at Right to Know Right Now Coalition. Muling inilulunsad ng Participatory Governance Cluster of the Cabinet ang Dagyao 2020 Open Government Virtual Town Hall Sessions. Isang salitang hiligay noon ang Dagyao na ang ibig sabihin ay bayanihan. Ang Dagyao 2020 Virtual Town Hall Sessions ay serye ng mga dialogo sa pagitan ng pamahalaan at ng mga mamayang Pilipino tungkol sa mga importanteng isyung panlipunan. At sa aming naunang pagkonsulta sa sambayanan, maraming katanungan ang aming natanggap. Pasokan na naman, paano po kaya ako makakasiguro na ligtas at maganda pa rin ang kalidad ng edukasyon ng aking mga anak sa ilalim ng distance and blended learning program ng kanilang school? When will our islands be open for domestic tourism and international tourism? Para sa aming mga uuwing OFW, ano-ano po ba ang mga trabaho na nag-aantay sa amin sa Pilipinas? May mga programa po ba ang gobyerno para sa amin? Kamusta naman po yung paayuda ng pamahalaan para sa aming mahihirap? Ganon din po sa mga empleyado at sa mga kumpanya at sa iba pa pong grupo na naapektuhan ng pandemya. Ano po ba ang national ID at administrasyong hatid nito sa amin? Sa panahon ng ating kalituhan at mga agam-agam sa gitna ng COVID-19 pandemic, ating sasagutin ang inyong mga katanungan. Layunin ng Dagyao 2020 Virtual Town Hall Sessions na magsilbing gabay sa karamihan patungkol sa mga plano, polisiya, programa at solusyon ng pamahalaan upang matugunan ang mga hamong ating kinakaharap. Sa Dagyao, malayang makikipag-usap ang ating mga mamamayan sa mga eksperto mula sa pamahalaan at iba pang sektor ng lipunan. Ating payayabungin ang tiwala sa gobyerno at sa isa't isa. At paghusayin pa natin ang paghahatid ng serbisyo publiko gamit ang makabuluhang talakayan. Sa pamagitan ng Dagyao, ating bibigyan linaw ang mga isyong mahalaga sa taong bayan. Susuriin natin kasama ng sambayanan ang mga pangunahing programa ng pamahalaan. Sisiguraduhin natin ang gobyerno ay nakikinig at inaaksyonan ang mga hinaing at mga isyong mahalaga sa ating mga komunidad. Halika, ikaw, maging marunong, maging aktibong Pilipino. Ikaw ay aming inaanyayahang magtanong, makialam at makilahok. Kami ay kasama ninyo. Bukas, gumagabay, nakikinig, tumatalima, binibigyang halaga ang boses ng bawat Pilipino. Nandirito po ang inyong gobyerno. Ito po ang mensaheng hatid ng Dagyao 2020 Open Government Virtual Town Hall Sessions. Sa gitna ng mga hamong dala ng pandemya ng COVID-19, lalong higit na mahalaga ang pakikipagtulungan at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng gobyerno at ng ating mga mamamayan. Kung kaya't sa pangunguna ng Department of Interior and Local Government, Presidential Communications Operations Office, Department of Budget and Management, kasama ang Caucus of Development Network NGOs at Right to Know Right Now Coalition, muling inilulunsad ng Participatory Governance Cluster of the Cabinet ang Dagyao 2020 Open Government Virtual Town Hall Sessions. Isang salitang hiligay noon ang Dagyao na ang ibig sabihin ay bayanihan. Ang Dagyao 2020 Virtual Town Hall Sessions ay serye ng mga dialogo sa pagitan ng pamahalaan at ng mga mamayang Pilipino tungkol sa mga importanteng isyung panlipunan. At sa aming naunang pagkonsulta sa sambayanan, maraming katanungan ang aming natanggap. Pasokan na naman, paano po kaya ako makakasiguro na ligtas at maganda pa rin ang kalidad ng edukasyon ng aking mga anak sa ilalim ng distance and blended learning program ng kanilang school? When will our islands be open for domestic tourism and international tourism? Para sa aming mga uuwing OFW, ano-ano po ba ang mga trabaho na nag-aantay sa amin sa Pilipinas? May mga programa po ba ang gobyerno para sa amin? Kamusta naman po yung paayuda ng pamahalaan para sa aming mahihirap?
Ganon din po sa mga empleyado at sa mga kumpanya at sa iba pa pong grupo na naapektuhan ng pandemya. Ano po ba ang national ID at administrasyong hatid nito sa amin? Sa panahon ng ating kalituhan at mga agam-agam sa gitna ng COVID-19 pandemic, ating sasagutin ang inyong mga katanungan. Layunin ng Dagyao 2020 Virtual Town Hall Sessions na magsilbing gabay sa karamihan patungkol sa mga plano, polisiya, programa at solusyon ng pamahalaan upang matugunan ang mga hamong ating kinakaharap. Sa Dagyao, malayang makikipag-usap ang ating mga mamamayan. Tinalakay natin ang mga napapanahong issues sa gitna ng pandemya. Pinag-usapan natin ang mga programang nakatutok sa inyong mga tanong at rekomendasyon patungkol sa mga sumusunod. Edukasyon, trabaho, OFW, agrikultura, stimulus, ayuda, zero hunger, JO, ENDO, at social dialogue sa labor sector, PPE, test kits, at vaccine. Ngayong hapon naman, bibigyang pansin natin ang mga hakbang isinasagawa ng pamahalaan para sa implementasyon ng National Identification System para sa mga mamamayan ng bansa. Ano ba ang PhilSys at mga benepisyo nito? Welcome po mga kadagyaw sa episode ng Usapang National ID. On track? Off track? Safe ba? Nilagaan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang Republic Act 11055 o Philippine Identification System Act noong August 6, 2018. Sa ilalim ng batas na ito, magkakaroon ng libre at valid government ID ang lahat ng Pilipino. Sa pamamagitan ng National ID, inaasahang mapapasimple at mapapaikli ang pagpoproseso ng mga transaksyon sa pagitan ng publiko at ng mga ahensya ng gobyerno at ng pribadong sektor. Makakatulong ito upang gumaan ang mga proseso at maiwasan ang mga aberya kasama na ang korupsyon at upang mas matiyak at mapabilis din ang pag-aabot ng mga serbisyong publiko lalo na para sa mga higit na nangangailangan. Nakita natin ngayong pandemya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng national ID. Kung may ID, mas naging madali sana ang pagmamahagi ng relief goods at ayudang pinansyal. Mahalagang pag-usapan natin kung nasaan na nga ba ang gobyerno pagdating sa pagpapatupad ng proyektong ito. Ano na ang mga nagawa at ano pa ang kailangan gawin? May mga tulong bang kailangan ang gobyerno mula sa iba't ibang sektor? Paano ba natin sama-samang mapapagtagumpayan ang mga magagandang hangarin ng National ID System? At papaano rin ba natin matutugunan ang maaari namang vulnerabilities ng programa ito? Mga kadagyaw, ano ang masasabi at maimumungkahi mo sa usaping ito? Tara na kadagyaw, tagyawan na. Upang opisyal na buksan ang ating programa, ikinagagalak ko pong tawagin on screen ang Secretary ng Department of the Interior and Local Government, si Secretary Eduardo Año, para magbigay ng paunang salita. Sa aming mga bisita at kaibigan mula sa non-government and civil society organizations, akademya, media at business sector, sa aking mga kasamahan sa gobyerno at serbisyo publiko, at sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa Facebook at iba pang social media platforms. Ngayong hapon sa inyong lahat. Nais rin po namin kayong batiin ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Kami po ay natutuwa sa inyong pagdalo sa ating virtual town hall ngayong hapon. Alam po naming marami ngayon ay babad sa preparasyon para sa Pasko. Pinapaalalanan lang po namin ang lahat na magpatuloy pa rin po tayo mag-practice ng social distancing at nararapat na health protocols sa kabila ng okasyon. Hindi po tayo magsasawa sa ating paalala sa lahat na mag-mask, hugas at iwas. Ngayon po ay ang ika-10 sesyon ng ating National Dagyao Town Halls ngayong 2020.
Ang ating halos linggo-linggong pagkikita ay nagsilbing epektibong plataforma para sa pagkakaroon ng pampublikong dialogo na naglalayong partibayin ng tiwala sa isa't isa at pagtulungan ng iba't ibang sektor tungo sa paglutas ng mga kritikal na isyong panlipunan na ating kinakaharap, lalo at higit ngayong panahon ng pandemya at sunod-sunod na kalamidad. Sa panahon ng krisis, lalong mahalaga ang patuloy at matibay na ugnayan ng pamahalaan at mamamayan. Importanteng maipaabot ng gobyerno sa taong bayan ang tamang impormasyon patungkol sa mga programang tumutugon sa mga problemang ating pinagdaraanan. Kinakailangan ding maintindihan ng sambayanan ang mga proseso sa likod ng mga desisyon at hakbangin ng pamahalaan. Higit sa lahat, napakahalaga ng pagkakaroon ng bukas at malawak na espasyo kung saan malayang maipararating ng mga mamamayan ang kanilang mga ideya at saloobin sa iba't ibang isyong panlipunan at matalakay ang mga paksang ito kasama ng mga opisyal ng pamahalaan. Kung kaya naman ang mga prinsipyo ng bukas, makabuluhan at konstruktibong dialogo ang ating pinapairal dito sa Dagyaw 2020. Sinimulan natin ang ating dagyawan nitong Disyembre at bagamat hindi tayo nakakapagkita ng personal, kami po sa Department of the Interior and Local Government ay lubos pa rin nagagalak dahil sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya ay naipagpapatuloy natin ang pag-uusap. Nandyan pa rin kayong sumusubaybay at nakikipagtalakayan sa amin. Isa sa pinakamalaking hamon sa ating pinakaharap ng pandemya at kalamidad ay ang pamamahagi ng ayuda sa ating mga kababayan na nasa pinaka-vulnerable at marginalized na sectors ng ating lipunan tulad ng mga kapuspalad, mga walang trabaho, may mga kapansanan at ang ating mga kababayan na nakatira sa malayo o mahirap maabot na lugar. Napapatagal ang mga programang pang-ayuda ng gobyerno dahil sa kasalukuyang proseso ng pagtutukoy at pagtitiyak sa tamang benepisaryo. Ito ang mga tipo ng sitwasyon na naging dahilan kung bakit kinakailangan po nating mag-develop ng makabago at update na national ID system. Noong ika-6 ng Agosto taong 2018, nilagdaan ng ating mahal na Presidente Rodrigo Roa Duterte ang Republic Act number 11055 o ang Philippine Identification System Act na magbibigay sa lahat ng Pilipino at dayuhang kasalukuyang nakatira sa ating bansa ng isang universal valid ID. Sa ilalim ng bagong national ID system na ito, hindi na kinakailangan pa ng ating mga kababayan na magpakita ng maraming klase ng ID para sa pagpoproseso ng mga transaksyon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Dahil dito, magiging mas madali at mabilis ang pag-avail ng maraming serbisyo mula sa gobyerno at iba pang mga pribadong organisasyon gaya ng bangko at mga credit facilities. Ito rin ay lubos na makakatulong sa pagtiyak ng seguridad ng ating mga mamamayan at accountability sa mga programa ng gobyerno. Pagdating sa pamamahagi ng ayuda, magiging malaking tulong ang national ID system sa mabilisang pagkilala at pagberipika sa mga mamamayang nararapat bigyan ng tulong. At may iwasan din ang double listing at ghost beneficiaries. Dahil dito, mababawasan din ang oportunidad para sa pandaraya at korupsyon sa mga programa ng gobyerno. Naiintindihan namin na may mga kababayan tayong nababahala sa seguridad ng personal na informasyon na kailangan isumite para sa national ID system. Makakasiguro po kayo na ligtas po ang inyong datos sa amin, lalo na't ang national ID system ay may higpit na sumusunod sa mga mahalagang probisyon ng Philippine Data Privacy Act. Makakaasa po kayo na mabusisi po namin babantayan ang seguridad ng inyong personal na informasyon. Amin pong tinitiyak na transparent and accountable ang implementasyon ng bagong ID system natin.
Pero siyempre, alam namin na marami pa kayong mga katanungan. Kaya nga po, napakahalaga ng mga programa tulad nitong Dagyao Town Hall Meetings. Binibigyan din natin ang importansya ng pagpapadaloy ng mga makabuluhang pag-uusap sa pagitan ng gobyerno at mamamayan. Kung kaya't pagkatapos ng mga presentasyon, mayroon po tayong mahigit 1 oras na inilaan para sa dagyawan o open forum. Inaanyayahan ko kayong lahat na magtanong at makilahok. Nakasalalay sa inyong aktibong partisipasyon ngayong hapon ang esensya ng dagyaw. Ito ang tamang pagkakataon upang kayo ay mapakinggan, makapagtanong, at makapagbahagi ng inyong mga ideya para sa patuloy na pagsulong at pagbuti ng kalagayan ng ating bayan. Nandito lang po kami, ang inyong gobyerno, handang makinig at tumugon, lalong higit sa ganitong pagkakataon na humaharap tayo sa mga pagsubok. Sabi nga, ng ating isang virtual hashtag, we are in this together. Sa pagtatapos, ako po ay nagpapasalamat sa mga kababayan po natin sa tapat na sumusubaybay sa episodes natin ng Dagyao itong mga nakaraan na buwan. Ito na po ang huling national episode para sa 2020. Ngunit huwag po kayong maglala dahil babalik pa po at mas magiging regular ang ating dagyawan sa susunod na taon. Sa pansamantala po ay maaari ninyong tutukan ang buod ng ating mga naging talakayan sa nakaraang episode sa Dagyao Tracker na matatagpuan sa Philippine OGP website. Muli, sa ngalan ng aming mga katuwang sa Dagyao 2020 National Technical Working Group mula sa Department of Budget and Management, Presidential Communications Operations Office, Right to Know, Right Now Coalition, at Caucus of Development Network NGOs. Welcome po sa Dagyao 2020. Isang makabuluhang hapon sa inyo at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat, DILG Secretary Eduardo Año. Welcome po ulit sa Dagyao 2020 Episode 10, Usapang National ID. Sa puntong ito, mayroon tayong paalala sa lahat ang ating mga house rules. Para sa mga participants na nasa Zoom, kung maaari po lamang ay paki-off or mute ng inyong mga microphones. Para naman po sa inyong mga katanungan, magkakaroon tayo mamaya ng dagyawan or open forum kung saan pwede kayong magtanong sa ating mga panelists. Pagbibigyan po natin ng ilang participants na magtanong ng live. Ibig pong sabihin nito, you will be unmuted and featured on screen during the open forum. Mangyari lang po na pakiantay na tawagin namin ang inyong pangalan at i-recognize kayo bago kayo magtanong. Sa mga hindi makapagtatanong ng live sa Zoom, pwede po niyong isumite ang inyong mga katanungan sa ating chat box. Para naman sa ating viewers na nakatutok sa ating Facebook live stream, pwede po kayo mag-iwan ng inyong tanong or comments sa comment section at babasahin po natin yan mamaya. Pwede rin po kayo mag-submit ng anonymous questions gamit ng ating Slido link na naka-flash sa ating screen. Ngayong hapon sa Usapang National ID, on track, off track, safe ba? Ang mga makakadagyaw natin ay ang mga opisyal mula sa Philippine Statistics Authority at mga eksperto at advocates mula sa Bilang Tao Coalition at Right to Know, Right Now Coalition upang magbigay ng mga napapanahong impormasyon tungkol sa mga preparasyon, inisyatiba at pagtataya na ginagawa ng pamahalaan at iba't ibang sektor patungkol sa national ID. Mamaya, sa open forum, makakasama rin natin ang mga sumusunod upang tumulong sa pagsagot sa mga concerns at tanong ng ating mga kababayan. Sina Director Mildred Abordo, Director of the Special Security Office, Directorate for Counterintelligence ng National Intelligence Coordinating Agency, Director Aida C. Yubienko, ng Management Information System Service ng Department of Information and Communications Technology, at si Mr. Oliver Xavier A. Reyes, Policy Officer from the Dicini Law Office at ng Digital Freedom Network.
Nire-recognize din po natin ang presence ni Undersecretary Bernardo C. Florese, Undersecretary for Peace and Order ng DILG. Marami tayong kasamang eksperto at mga opisyales ngayong hapon. Paalala po sa ating mga tagapagsalita na magiging strikto tayo sa oras ng presentasyon. Mayroon po kayong 15 minuto para magtalakay. You have 15 minutes to present. If you go over the time allotted, we may cut you po. Our apologies in advance if we have to cut you para sa mas maayos na pagpapadaloy ng ating session. Ngayon, dumako na tayo sa unang town hall report. Ating pakinggan ang mga updates mula sa ehensya na nangunguna sa pagpapatupad ng Philippine Identification System Act. At may dala-dala siyang datos at updates patungkol sa kasalukuyang estado ng implementasyon ng National ID System. Atin ang tawagin on screen si Assistant Secretary Rosalinda Bautista mula sa Philippine Identification System Registry Office ng Philippine Statistics Authority. Mayroon po kayong 15 minutes para sa inyong presentation. Asek Bautista. Thank you, Janina. Okay, to my fellow presenters, panelists, and discussants, to our guests and participants joining this call, and to the organizers of the GYAO 2020 10th session, magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you for this opportunity to speak about the national ID. On behalf of the PSA, I will be presenting to you a brief overview of the Philippine Identification System, or PhilSys, also known as the National ID System. Comprehensive updates based on our efforts alongside our partners so far in our implementation and the direction of this national priority program in 2021. Next slide, please. This afternoon, I will briefly discuss the following: what is PhilSys and the use and benefit it brings to Filipinos, a brief overview of the PhilSys registration, then the progress that we have made on the Step 1 registration based on the dashboard that we produce and release daily to monitor our activities on the ground, and a glimpse of the preparatory activities that we are doing in line with the start of the next step of the PhilSys registration, which is Step 2 registration, and our ways forward and direction for 2021. I'm sure that most of us here has already heard about the PhilSys or the national ID, but as what we always advocate for and what we want the public and our stakeholders to understand is that the PhilSys is not just simply an ID. PhilSys is a foundational identification system for Filipinos and resident aliens, which aims to provide a valid proof of identity and shall serve as a means to simplify public and private transactions. It is a complex and transformative program that underpins the shift from paper-based manual transactions to an inclusive digital economy using digital identity. PhilSys will transform how services are delivered and accessed in the Philippines and accelerate our transition to a digital economy, including to enable presence-less, paperless, and cashless transactions. In other words, it is not another ID to add to the list of valid IDs. Primarily, it makes services more accessible. PhilSys, through the valid proof of identity it provides registered persons, will be accessible to all Filipinos, and its credentials will be accepted for most transactions. It will provide access to financial, social protection, health education, and other government services. PhilSys will make transactions far easier, quicker, and cheaper.
Citizens will be able to reliably verify their unique legal identity whenever needed by using a PhilSys number or token thereof and an authenticator when accessing a service either in person or online. Next slide, please. Upon the guidance of the PhilSys Council, our objective this year is to register Filipinos from low-income household heads for them to use the PhilSys as a means to open bank accounts for an easier and safer distribution of government aid, especially given the COVID-19 pandemic. To achieve this target, we came up with a three-part registration framework to ensure that our implementation is moving without sacrificing the premium we put to the health and safety of both our registration staff and the public. Step 1 registration involves house-to-house collection of demographic data and setting of appointment of the registrants. Step 2 registration is when the registrants have to go to our registration centers for the validation of their supporting documents and capturing of their biometric information, which includes their fingerprints, iris scans, and front-facing photographs. Finally, after the deduplication process, the third step is the issuance of the PhilSys number or the PSN and the PhilID to the registrant. Next slide. We started the Step 1 registration on October 12, 2020 in 32 provinces that we have identified prior with the help of the Department of Social Welfare and Development, Listahanan 3, and in coordination with our field offices with their local government units. Numbers, the provinces are, you can see on the screen. Can you please go back? Include Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Region 1, Cagayan, Isabela in Region 2, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac in Region 3, all provinces in Calabarzon, Albay, Camarines Sur, Masbate in Region 5, Antique, Capiz, Iloilo, Negros Occidental in Region 6, Bohol, Cebu, Negros Oriental in Region 7, Region 8 Leyte, and in Region 11, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, and in BARM, the province of Cagayan. Okay, next slide, please. In this slide is a glimpse of the Step 1 registration and what's happening on the ground. PSA enumerators go house to house to collect demographic information from our target registrants who are members of the low-income households. As you can see, strict adherence to health protocols were observed by both the enumerator and the registrant. They need to wear face masks and maintain at least 1 meter distance while undergoing the process. The only time registrants are to remove their mask is when the enumerators would need to take a front-facing slide. As of December 14, 2020, we have actually registered 9,004,546 persons in Step 1. And that's 100.1% of our December 31 target, which is 9 million. So we have already covered 4,429,288 households. And out of the 32 provinces that are involved, we have 4 provinces that are not on track. So 28 provinces are on track. And these provinces that are not on track were the provinces that were affected by the recent typhoons. And these are the provinces of Albay and Camarines Sur. And also, in the case of Tawi-Tawi, we have issue on internet connectivity, kaya hindi po nakakapag-upload on a daily basis yung Tawi-Tawi. And then also, Negros Occidental, which had an insignificant slippage of 1%, but expected to catch up once data uploading is completed for the reporting week. Next slide, please.
efficiency, the average registration time recorded is 4.3 minutes, while the average transaction time, which includes the travel time of the enumerator from house to house, is at 8.6 minutes. We're also hitting 49 registrations per enumerator daily on the average in terms of productivity. This is more than double of what we have projected before the Step 1 registration operation started. Interestingly, 89.3% of the registered individuals are unbanked, which opens up a huge opportunity for PhilSys to facilitate financial inclusion for low-income individuals. On the other hand, 87.4% of the registrants have supporting documents which can be used in Step 2 registration, the most common of which is the voter's ID. Finally, a total of 81.3% of the registered individuals signified that they have mobile numbers and promising data in terms of PSA, reaching them for SMS updates. Ang latest pala po ay 79.3%. Next slide. All this data can be found in our Step 1 registration dashboard produced on a regularly to track our progress. This is available on our PhilSys page at the PSA official website for the public. We also post accompanying press releases when we hit certain milestones as reflected in the dashboard. This snapshot shows that PhilSys registration is well on track. As the Step 1 registration reaches a steady state, PSA is now focused in ensuring that preparatory activities for the Step 2 registration are accomplished. Next slide, please. So preparations for the Step 2 registration, we have ongoing development of modules for the version 1 of the PhilSys application and the pre-registration and registration client modules. Continuous coordination with LGUs for the setup of LGU-based registration center. Almost 100% of LGUs have already identified location. We have also completed the deployment of the registration kits and conducted the task force training for Step 2 registration. Next slide. As you may have heard from the news in the past 2 days, the PhilSys was granted an additional of 3.5 billion from the 2021 budget as approved by the President. PhilSys will be working on a total of 11.6 billion budget in 2021. This budget will enable the registration of 17 million individuals, including special population, by the end of 2021 through PSA-operated and registration agent-operated registrations. In PSA-operated registration centers will be put up in LGUs, PSA field offices, and malls to capture a majority of the target population. Mobile registration will also be undertaken, particularly to register Filipinos living in institutional households. Registration agent-operated registration, the PSA will onboard third-party entities to undertake Step 2 and Step 1 registration in select areas using their own registration kit and manpower, but with the PhilSys registration client. Next. To delve deeper into our registration targets and timelines in 2021, here is a summary of what we plan to implement next year for the PhilSys. In 2021, the assisted Step 1 registration or the house-to-house collection of data and scheduling of appointments will continue for all provinces in the first quarter to register as many low-income households. Based on learning experience, this 2020 round of registration, we will target areas with high incidence of poverty and will do saturation of identified areas. Moreover, we are looking into shifting to online Step 1 registration come April next year.
and preparations are being done to set up the web portal for the use of the public. On the other hand, next slide please. We will start step 2 registration or the capture of biometric information at registration centers on a gradual, small-scale basis in our first 32 target provinces until April. This will allow us to test and ensure the system's functionality and security before deployment. We will start ramping up and expanding step 2 by April next year in NCR, Region 4A, and the rest of the provinces starting May 2021. As we ramp up our registration activities, we assure that the public, everyone, will get their turn. When the time comes, we encourage you to participate while being mindful of health and safety standards embedded in our operation. Given the program success in step 1 registration, the Council is now geared towards strengthening our plans for the establishment of the first ever use cases of the PhilSys. Our strategic planning early January 2021 aims to finalize the roadmap and implementation plans for the use cases for financial inclusion and social protection. And for our feedback channels, we have hotline number 1388 and also mobile numbers in Globe and Smart, and also our Facebook page and as well our email address on your screen. So that's it for my presentation. Thank you very much. Maraming salamat po, Asek Bautista. By the way, mamaya po sa ating open forum, makakasama rin natin bilang panelist si Mr. Jansen Isguera, Information Technology Officer 1 ng Data Security and Technology Standards Division ng National Privacy Commission. So, napakinggan na natin ang mga updates mula sa PSA. Ngayon naman, pakinggan natin ang pagsusuri ng isang civil society network. Ang ating susunod na tagapagsalita ay isa sa mga aktibong volunteers ng Bilang Tao Coalition. Tawagin na natin on screen si Mr. Kenneth Isaiah Abante. Kenneth will be sharing time with his colleagues in Bilang Tao Coalition, Dr. Maureen Ava-Mata and Jasha Vilyasis. Nasa inyo na po ang ating screen for 15 minutes, Mr. Abante, Dr. Ava-Mata, and Ms. Vilyasis. Maraming salamat po. Narinig niyo po ba ako? Yes, Ken. Okay po. Maraming salamat po Sec Rose sa update. Ang lola ko ho ay retired officer ng PSA, kaya alam ko ho na maliwod na nagtatrabaho ang mga PSA officers dito. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Ken Abante, isa pong volunteer ng Bilang Tao Coalition, isang umuusbong na koalisyon ng church-based groups, business groups, legal groups at mga eksperto mula sa universidad at information technology sector. Kami po ay sumusulong para sa isang ID system na ligtas, may seguridad at mapagkakatiwalaan po ng lahat ng Pilipino, safe, secure, and trustworthy. Kasama ko po rito ngayon ang kapwa miyembro ko ng koalisyon, si Dr. Maureen Ava-Mata, isang woman with disability at advocate na tumutulak sa karapatan at batayang dignidad ng bawat isang person with disability. Ang kanyang advokasya, isang barrier-free environment na may pantay na probisyon ng accessibility at reasonable accommodation para sa mga PWD. Si Jasha Vilyasis naman po ay kapwa researcher at organizer ko na may 8 taon na karanasan sa pag-organisa ng mga programa kasama ang civil society organizations at mga lokal na pamahalaan. Nagtuturo siya ng policy sa UST at isang advocate para sa play at learning bilang executive director ng Philippine Toy Library. At may master in public administration po siya mula sa Universidad ng Pilipinas. Ngayon po, nagsimula kami ni Jess sa advokasiyang ito dahil sa aming church-based community at social work. Sa isa sa aming mga komunidad, si Likha, hindi kanyang totoong pangalan, ay isang 17 taong gulang na nanay na nagsabi sa amin, "Kuya, tulungan niyo ho ako sa binyag ng aking anak. Ayoko siyang maging katulad ko na walang birth or baptismal certificate. Ayoko siyang maging kolorum." Dahil wala akong legal identity, si Likha, ang pakiramdam niya ho, siya ay invisible
na kinukumpara niya ang sarili niya at ang kanyang anak sa isang kolorum na auto. Nahirapan siyang makakuha ng serbisyo mula sa pamahalaan ngayong pandemya dahil wala siyang valid o legal ID. Kahit na tumataas naman po ang birth registration rate sa mga nakaraang taon dahil sa hard work po ng PSA, natuklasan po namin na hindi pala registered ang 5 hanggang 7.5 milyong Pilipino. Halos kalahati dito ay bata, ayon sa PSA at Child Rights Network. So nag-research po kami at isa sa mga natuklasan namin ay mahal magpa-delayed birth registration, and it costs around 1,700 po to 3,500 pesos para makapag-register ng delayed. 3 o 7 araw worth of minimum wage. Hindi pa po kasama dito yung mga araw na nawala sa trabaho dahil ang mga magulang ay kailangan pumunta sa mga government center. Ito po ang umunjok sa amin para magtanong, makakatulong ba ang national ID para tayong mas maging kapwa-likha, no, na matugunan ang scandal of invisibility na ito? Kaya po sa slide pong ito, makikita ninyo na we came from a social welfare view, but when we had listening exercises over the past few months, no, nakagather po kami ng mga teams galing sa mga civil society organizations na nakita naman talaga yung pangangailangan para sa mas maayos na ID. Pero meron din pong mga iba na may agam-agam at reservation po tungkol sa seguridad ng sistema. So nakinig po kami sa mga grupo na to, kahit po yung mga grupo na against po sa national ID, kahit pa po nung pinapasa pa lamang ito bilang batas. Now, we know that to respond and recover from this pandemic, we need a safe, secure, and trustworthy national ID system po na mag-i-improve po sa delivery ng public services. Kailangan po nating mas speed up at maging mas gawing accurate ang distribution ng social welfare assistance sa at least 17.6 million na Pilipino na naka-experience po ngayon ng kahirapan at gutom at least 7 million na Pilipino na walang trabaho. Kailangan po nating i-improve yung financial access ng 53 million Filipinos po na walang access sa bangko. At kailangan nating matugunan ang scandal of invisibility na 5 milyong Pilipino ang walang birth certificate at excluded po sa access ng public services. Ngayon, sinusuportahan namin yung mga efforts po ng National Economic and Development Authority at Philippine Statistics Authority na tumataguyod po ng PhilSys para makaregister po ng mga kapwa natin Pilipino. 6 po na prinsipyo ang aming gustong i-share mula sa community listening exercises na ito. At naniniwala kami na ang isang trustworthy national ID system ay may 6 na katangiang ito. Unang-una po, kailangan ito ay inclusive to all. The system must strive to include and make everyone count. The system should not impose economic, social, and political costs that can exclude any person. The system should never be used to violate human rights or to persecute people base po sa kanilang religion, class, age, sex assigned at birth, sexual orientation, gender identity and expression, ability o political belief. Pangalawa po, kailangan proportional. The system must protect individuals' privacy consistent with the Data Privacy Act of 2012 while making sure po na yung datos po natin na personal ay magagamit ng safe at secure ng pamahalaan para ma-improve ang delivery po ng public services at kahit po ng mga researchers sa mga universidad sa aming pong pananaliksik. Third, it should be safe and secure. The system should put measures to mitigate po yung ating potential data breaches and violations through implementing secure software and hardware and network systems. Operations that require po yung physical interaction must be safe and should follow the latest public health advisories and standards. Pang-apat po, kailangan transparent. The system should inform users who, what, when, where, why, and how personal information is being used through simple po na user interface at naiintindihan po na consent form na translated po sa mga lokal na lengguwahe. Citizens must be given digital facilities to exercise control over who and how their data is used. Ang citizens po ang may-ari ng personal na impormasyon. Ang pamahalaan po ay isang processor o custodian lamang po ng datos ng mga citizens. Panlima, accountable. There should be clearly designated and legally accountable officers at each stage of data processing, from capture to storage to use.
Now, according to our IT experts, any attempt to move or use citizens' data should be subject to security measures, such as, but not limited to, multi-factor authentication that explicitly identifies the user, device, location, and custodian's credentials. Kailangan din po ng constant feedback tulad po nitong Dagyaw from civil society organizations all throughout the process to improve the implementation of the system and the conduct of registration. At ang panghuling prinsipyo po na batayan ng aming koalisyon ay open and interoperable. Naniniwala po kami na ang sistema na ito ay dapat mag-avoid po ng vendor lock-in that ties government to just a single provider or technology based on the agreed contract period and terms in the bids. The information technology standards should enable interoperability and highly secure data exchange and interchange. So dito po yung 6 na prinsipyo. Ipapasa ko po ang mikropono na digital kay Jesh Villases po para sa mga sunod na mga concerns na narinig po namin. Maraming salamat, Ken. Kagaya po ng nabanggit po ni Ken kanina sa kanyang mensahe, noong nakaraang mga buwan, kami po ay nakipag-usap sa ilang mga civil society organizations at aming binuod ang kanilang mga katanungan o issue tungkol sa national ID. Nakabuo po kami ng 6 na tema mula sa mga katanungan pong ito. Next slide, please. Una, tungkol sa integration at gamit ng national ID, paano po kaya ito mas magiging kapaki-pakinabang at paano po ang integrasyon nito sa iba pa pong mga kasalukuyang IDs ng pamahalaan? Next slide po. Pangalawa po, sa privacy at proportionality ng national ID. May mga paraan po ba na makikita ng mga mayroong national ID kung paano gagamitin ng pamahalaan ang kanilang mga datos o paano po ito ibabahagi sa ibang mga ahensya? Magkakaroon po ba ng mga privacy measures na masisigurado po na hindi basta-basta makukuha o makikita ng iba ang datos sa national ID? Alin po sa mga ahensya ng pamahalaan ang pwedeng kumuha ng datos ng mga Pilipino na mayroong national ID? At alin po sa mga impormasyon ang kailangang hingian ng permiso ng may hawak ng national ID? Posible po bang magamit ng mga mananaliksik o researchers ang mga datos mula rito? Pangatlo po, tungkol sa seguridad ng national ID o ng PhilSys, paano po makakasiguro na ang datos po mula rito ay hindi gagamitin para sa mga masasamang gawain o para sa pag-red tag o pag-discriminate ng ating mga kababayan? Pang-apat, tungkol po sa mga guidelines ng PhilSys, mayroon po bang mga hakbang na isalin sa lokal na lengguwahe ang mga ito para po maintindihan ng publiko ang proseso at iba pang mga tuntunin ng programa? Panglima, may kinatawan po ba mula sa civil society sector o mula sa mga mamamayan na kasali sa mga diskusyon tungkol sa pagpapatupad ng national ID? Nakikita po namin na mahalaga po ang kanyang gagampanan upang mas mapabuti pa po ang pagpapatupad sa programa. Kami po sa Bilang Tao Coalition ay bukas sa pakikipagtulungan sa NEDA at PSA, lalo na po sa pagbibigay linaw sa publiko tungkol sa national ID. Para sa pang-anim na issue tungkol sa inclusivity at accessibility ng national ID, akin pong ipapasa ang screen kay Doc Maureen Avamata. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat, Ken at Jesha. So paano ba natin gawing inklusibo o accessible ang ating national ID para sa vulnerableng sektor, particularly sa mga taong may kapansanan? At ang kanila bang pagre-rehistro or the registration process po ay paano natin ito gagawing accessible? How are we going to provide them accessibility and reasonable accommodation? Nagkaroon po ng usapin noong July 22 with PSA, isa po akong council member ng National Anti-Poverty Commission under the sector of person with disability. At napag-usapan po namin with PSA na ang una nga daw pong pagkukunan ng registrants ngayon pong December o noong October po nung nagsimula ay sa listahan ng 3. At alam naman po natin na sa listahan ng 3 na ito ay may mga taong may kapansanan na napasama
So, ibig sabihin, sila po ay kailangan nila ng accessibility at reasonable accommodation na dapat nating maibigay. Pangalawa po, tinanong po namin kung paano po maililink or kasama po ba sa batas ang disability information capturing po. Sabi po sa amin na hindi nga daw po ito nakasama, ngunit maganda nga daw pong isama ito sa pakikipag-ugnayan din po sa Department of Health, sa Registry of Persons with Disabilities para po may linking po ng aming registry sa DOH going to the PhilSys po. At naitanong din po namin dito kung how sure are we ng ating pong mga enumerators or interviewers ay alam pong makipag-usap o makipag-communicate sa iba't ibang klase ng tao may kapansanan na ating ma-interview during this pilot period po. So, how do we ensure po, no? So, there are two things that we can do based on the accessibility law. Pwede pong physically, lalo po kung siya naman po ay naka-wheelchair or hirap maglakad, pinupuntahan naman po ng ating mga enumerators sa kanilang mga bahay. Paano po kung sila po ay deaf o hard of hearing o yung mga person with visual impairment? Sabi po ng PSA sa amin ay mag-implement daw po sila na ma-exempt po ang mga taong may kapansanan na hirapan po sa pagkuha ng kanilang biometric data. At ito po ay kanilang inonote sa kanilang end po ng mga enumerators na ito. Ang reasonable accommodation naman po ay ang pagpo-provide ng extension ng oras po pag may na-interview po tayo mga iba't ibang klaseng may kapansanan para mas maintindihan at makakuha po tayo ng tama, accurate, and reliable information po. Nandito lamang po ang mga taong may kapansanan. Ang sektor namin po ay nandito para tumulong sa inyo because naniniwala po kami na it is nothing about us without us, and the full and meaningful participation and consultation of persons with disabilities are really, really very important po para makamit natin ang inclusivity and accessibility of the national ID. Thank you very much. Maraming salamat po, Doc Mau. Sa sunod pong slide, ito po yung huling naming slide. Muli po, ready pong makipagtrabaho ang Bilang Tao Coalition sa tatlo pong nakita namin na potential work streams para sa sunod na taon. Una po ay research po tungkol sa data for the public good and to ensure po na maging secure at sumusunod po sa proseso ang ating ID system. Kasama po namin yung Right to Know Right Now Coalition. Pangalawa, ang financial inclusion po with banks. Kasama po yung ibang mga business groups. At pangatlo po, use cases for IDs for birth registration and civil registry that will be led by WeSolve in partnership po with some microfinance institutions and legal and church groups. Maraming salamat po. Kami po ay katuwang para po magkaroon tayo ng safe, secure, at trustworthy na national ID. Maraming salamat po. Maraming salamat, Ken, Mau, and Jesh. Mula sa Bilang Tao Coalition, magaganda yung mga katanungan ninyo. In fact, parang na-abstract na the different types of questions that might come up. But we'll reserve that for later and we'll go on with the presentation. Tawagin naman natin ngayon on screen ang isa sa mga haligi at co-convener ng Right to Know Right Now Coalition. Si Miss Malu Nahas. Nasa iyo ang screen, Malu, for 15 minutes. All right. Teka na. Okay. Start video ako. Magandang hapon po sa inyong lahat. At meron po akong hinanda na PowerPoint presentation. Pang-alalay po kila Ken. They did it so well, pero meron pa ho kasing ibang issue na gusto naming patingkarin dito sa usapan na to dahil yung Right to Know Right Now Coalition members ay nag-meeting na. At gusto naming ipagpatuloy ang pagsasaliksik dito. Okay, next slide please. So tinignan ko po, contracts, privacy, security, and trust. Yun yung apat na siguro dadagdag ko na principles dun sa sinabi nila Ken. Next slide please. Okay, sa tingin namin talagang mahusay ang intensyon ng batas. In fact, napakalalaki ng intensyon ng batas. So sabihin na natin, ID platform for all citizens and resident aliens. Yun ang pangunahin. Pero nasa batas din yung mga ilang malalaking pangako that should be very good. Simplify public and private transactions, become an economic and social amelioration platform,
serve as the link in the promotion of, ito na po, seamless service delivery, enhance administrative governance, reduce corruption, strengthen financial inclusion, and promote the ease of doing business. Kung ating pong yayakapin tong project na to, maganda ding yakapin yung mga pangako niya. Next please. Konti lang po itong slides na to. So, meron siyang magandang intensyon pero hindi pa ho pwedeng sabihin na pasado na yung resulta kasi medyo na-delay. At ang delay in part dahil sa pandemya. So may budget siya, 7 bilyon na ang budget na naibigay at ang total cost ng project ay aabot sa 27.8 billion. Ang sabi ni USEC Dennis Mapa. Multi-year po ito, so hanggang 2023 dapat. Ang IRR in-issue noong October 2018, pero ang bidding and award ng project ay by phases. You might think na this is very good kasi para hindi isa lang na contractor ang may control ng project at kailangan din naman makita kung paano ang integrity. The public tender po ang ginawa ng PSA which is very good. Okay, so ang implementation plan ni revise, sinabi kanina ni Yasek na imbis na yung sabi within a year dapat pwede na magrehistro ang lahat. Ngayon step 1, 2, 3, 4. Ang open registration sa public sa 2021. Okay, next slide please. Ang original plan however, dapat within a year nga, 2018 pinirmahan ni Pangulong Duterte yung batas, dapat December 2019 ay meron na tayong registration at will. Ito po yung mga opisina na sinabing pwede tayo magparehistro. Pero hindi naman daw mandatory ang registration. Okay, next please. Kaya ko lang din po ito nilalatag kasi para malaman din na by original plan, medyo na-delay na po yung project. It's a good law, pero kailangan talaga ng pagtutulungan. At hindi pa namin nakikita yung tulong na talagang lahat nung nandun sa PhilSys Council, aktibong gumaganap. Okay, so ang endpoint dapat sa original plan ay by December 2022, may issuance na ng PhilSys numbers or PSN kahit sa mga bagong panganak o sa mga babies. Alright? Next please. Ang huling report na makikita natin, sinabit sa Senado ng PSA, so ito pa rin ho yung kanilang target. Itong 2020, yung at least 5 million low-income household heads. May problema lang doon dahil hindi sila lahat rehistrado sa civil registry records ng ating PSA. Hindi lang ho civil registry records, pati death records. Medyo kapos at may gaps tayo. 2021, dapat 40 million Filipinos, including 10 million low-income families. 2022, 42 million Filipinos. Ito parang hindi ko lang sure kung makakayanan kasi election year, yung 2022. At by 2023, dapat 25 million Filipinos. This is based on the 2015 Census of Population ng PSA na tayo po suma total 112 million Filipinos. So tataas pa ho yan dahil may ongoing census. Next please. All right, next slide. Ito po yung aming concerns na nailatag. Sinasummarize ko for the Right to Know Coalition at kasama yung grupo nila Ken. Una, yung procurement issues and issues with contractors. Meron mo kaming sa tingin mahalagang bahagi ito ng pagsilip ng national ID system kasi kung palpak sa contractual process pa lang, baka ho naman magka-problema tayo at maraming ganong proyekto ang gobyerno na nasa salanta ng mga masasamang kontrata. May privacy, security checks, may grievance, appeals process ba dyan? Meron bang coherent plan o yung use case issues? At simple lang ba itong comply with the law and with the deadlines pero hindi best results? Alam ko po maraming civil servants natin napakahusay ng integrity at discipline. Dahil yan yung proseso, yan yung batas, sundan. Pero hindi necessarily yun yung best results. Kasi halimbawa sa kontrata lang, yung most responsive o lowest price ang bid. Hindi necessarily yun yung best results. Okay, merong questions din ho kami dun sa data retention, third-party sharing, and who control or will have access to data. Sinambit ko nila Jessia kanina, nasa Data Privacy Commission itong mga ganitong standards sa ginawa naming pag-aaral ng mga apps noong panahon ng pandemya. Kaya ba nating i-balance ang financial inclusion na goal ng batas sa threats to privacy and security of citizens? Isa ho yan sa parang malaking issue kasi sabi nga ni Jessia, hindi lang red tagging, may Anti-Terrorism Act pa at meron tayong problema sa mga nahack na
ng mga government databases. And then yung risk analysis, hack-proof ba yung sistema? And finally, do we know what we want to do and achieve? Hindi ko alam kung parang tipong pagsama-samahin lang yung mga ID ang intention nito, pero magwo-work kaya. Tingnan po natin sa susunod. Mag-quick through ako din sa ilang issue na to. Next slide, please. Una, doon sa procurement. So ito po yung mga kontrata na na-award na. Registration kits, in-award sa joint venture ng Nextix at Gemalto, 1.2 billion pesos. 5,000 registration kits na delivered June 2020 kompleto. Pre-registration tablets and web-based SMS service awarded to Silicon Valley Computer Group Philippines and Smart Communications. Automated biometric identification system. Ito daw yung utak o brain ng sistema. 684 million, joint venture ng Idemia Identity and Security ng France at FMC Solution. Systems integrator, mahalaga pong kontrata. 2.2 billion pesos, kaso loan responsive bidder ang na-awardan. Joint venture ng Megadata Corporation at Madras Security Printers Limited ng India at may ginagawa ding mga proyekto sa Bangladesh. At yung card production, personalization, and distribution, ito po ay nabatay naman sa MOA, agency-to-agency contract with Bangko Sentral ng PSA. Noong June 10, pinirmahan ang target production sa 3 taong susunod, 116 million ID cards at a total cost of 4.3 billion pesos. So, suma total, magastos at malaki pong pondo ang kailangan sa proyektong ito. Next, please. Next slide, please. Ito lang ho yung ilan na aming nasisilip. 2 kontrata in particular. Yung sa Gemalto at saka Nextix, yung registration kits, na-deliver na daw lahat, yung 5,000 registration kits. Pero, noong panahon na nabigyan ng kontrata tong Gemalto at Nextix, may kontrata silang sumabit sa Commission on Elections. Ito yung voter registration verification machines noong May 2019 elections. Ang sabi ng COMELEC, ang mga BRVM machines sa Caloocan, 72% hindi nagamit o hindi nag-function. Sa Quezon City, 63%. At sa Iloilo at Negros Occidental, lagpas 80%. So ito po ay live contract pa. Hindi ko alam kung dapat naabisuhan ng PSA na baka hindi magandang contractor yan o meron pa yung utang sa COMELEC. May 2019 election po yun. August, gumawa ng storya ang PCIJ about it, batay sa COMELEC reports. Pangalawa kong contractor na parang baka magandang silipin, loan responsive bid daw. Joint venture ng Megadata Corporation at Madras Security Printers Limited. 2.2 billion. Recent pa ho, at dati na rin may press reports na that Madras has gained global infamy because of its evident involvement in money laundering scandals, and it has been blacklisted in its home and in countries like Kenya, Sri Lanka, and Bangladesh, and even India on many previous occasions. So, ito pong yung Megadata naman nagkaroon ng kontrata sa NBI noon, yung mga clearances. So, medyo na-delay din, sabi nila may kasalanan NBI, pero mas matagal ng panahon yon. Next please. Okay, so nilalabas po namin ito kasi parang may mga questions kami kung ano ba yung naganap. Ang NEDA rules ba on JV ay na-apply? 60-40 equity dapat ng Filipino and foreign firms. Pag tiningnan mo yung 2.2 billion ng Megadata at ng Madras, ang sabi ng Megadata sa kanyang company profile, meron siyang $20 million na parang gross assets. Ibig sabihin ng 1 billion pesos lang yun. Di ba ho? O wala pang 1 billion. So hindi yun naabot ng 60% ng equity sharing nila with Madras. Ang PSA po ba yung nag-review? Ito po yung mahalaga sa mga reporter na tumitingin ng kontrata, yung tinatawag na NFCC, Net Financial Contracting Capacity. Kasi kung masyadong exposed ang isang kumpanya sa iba pang kontrata sa gobyerno, baka hindi niya mapondohan yung mga malalaking kontratang pinangako sa PSA. Nag-review po ba ang PSA ng mga masamang kontrata? At track record. Nakita ko po yung mga balita, sabi ng PSA, nire-review nila yung track record. May provision ba sa mga kontrata ng exclusive claim and ownership ng gobyerno para sa mga databases at intellectual property rights sa mga sistemang i-develop ng mga contractor? May mga nakita po kami kontrata dito na halos hindi ito pinag-usapan. Kaya ang nangyayari, yung atin po mga kontratista, whether LTO, LRA, Bureau of Customs, sila yung bali nagkakaroon ng ownership doon sa data at databases.
Sa madaling sabi, na uulit, kailangan balik-balikan ng kontrata with them. Medyo delikado po yun kung hindi malinaw. Okay, meron bang provision for contract sharing with third parties? Ano ang provision na to? May provisions ba for appeals, complaints, redress, and opt-out options for citizens? Hindi namin pa nakikita. And finally, ito dapat pangalanan. Sino ang data privacy at data security officers ng PhilSys? Ang alam ko po, at the very least, director level or ASEC level, dapat yung pangalanan nito ngayon pa lang para meron tayong makakausap kung may question or may suliranin. Okay, next please. Patapos na po tayo. Ang PhilSys at use cases and other public databases. Kung makikita nyo po, napakasipag yata ng PSA, gusto from scratch, i-develop po yung database na to. That is very good kasi para talaga makuha lahat ng hindi recorded or registered ng mga mahihirap na Pinoy. Pero ano yung value ng PhilSys sa PhilSys ng iba pang databases? Sinabi to kanila ni Jessia, yung SSS UMID, GSIS, COMELEC data, voters data, PhilHealth, passports, LTO data. Paano ma-assist ang PhilSys nitong mga databases na to? Alam ko po, kailangan din i-balance natin yung efficiency, mas mura siguro, pero posible ding bad data yung ibang parts nito. But perhaps there could be a way to look at first, siguro active SSS members, ibig sabihin employed yon at tunay na SSS member pa yon na tama yung mga data. And then tsaka tingnan yung mga risky o merong problematic type na data. Anyway, next please. Gusto din po naming tingnan yung security and surveillance and hacking issues na posibleng mangyari. Sa Right to Know Right Now Coalition, malaking bagay ito. Mahusay sabihin na natin yung intensyon ng batas, pero posible kasing hindi man intensyon magamit yung batas at yung program para sa mga hindi kaaya-ayang dahilan. Lalo na po sa panahon ngayon ng Duterte administration, kami po may concern na may Anti-Terrorism Act. This has been challenged by 37 various petitions, kasama po yung mga civil society groups, and because it has a tendency to restrain freedom of expression, revise the rules of court, and challenge due process and the rule of law. If one is tagged as a terrorist by a cabinet-level council, you could be sent to jail for up to 24 days even without formal charges. Pangalawa po, meron whole-of-nation approach in attaining inclusive and sustainable peace. Magandang intensyon. Kaya lang po, may National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, nagkaroon po ng bugso ng red tagging. Sinabi to ni Jessia kanina. Hindi ko alam kung ano yung continuum dapat. Kung ikaw ba'y aktivista, militante, pula, komunista, at saka rebelde, parang hindi ho yata pare-pareho yung taking up arms or even speaking out lang. Pero marami na pong mga buhay ang nasa lanta. Dahil dito sa red tagging na to na largely rushed pero unfounded. Di mag-rule of law po tayo, magpansampa ng kaso. And finally, I would say the big issue really is, this is the context we're coming from. Only about 22% of the adult population is reported to have a formal bank account. Only about 1 in 2 Filipinos, 50% sabihin na natin, have some savings. 68% nung may savings, itinatago yung pera sa bahay. At yung mga umuutang, actually, hindi naman ho sa mga gobyerno umuutang kasi mataas ang interest rate, kundi sa private sector. At 10% ng ating mga munisipyo, walang bangko at walang financial service provider. Yan po yung paninimulang data. So medyo mahirap. Sa huli, ang tanong ko lang is, can we make citizens trust PhilSys enough so they participate in it? We should. Kaya lang, under the emerging cyber economy and society, it is said that trust is the new and most important currency. Yun lamang po. Salamat po sa ngalan ng Right to Know Right Now Coalition. I hope I have represented the views of the coalition members well enough. Thank you. Maraming salamat, Malu. And yes, you have represented the views of the coalition more than enough. Ang dami mo nitong mga katanungan na magkasunod ng bilang tao at Right to Know Right Now coalition.
But what we will do is part them for now for the more general discussion because ang dami na huri nating nakabangkong mga questions. But again, thanks Malu. Maraming salamat din Asek Bautista and also to our friends from Bilang Tao for your presentations. Now, nakikita po natin ang opisyal ng gobyerno at mga eksperto at advocate tungkol dito sa national ID system. Ngayon ay pulsuhan naman natin ang taong bayan. Babay sa ating natalakay ngayong hapon patungkol sa status, mga nagawa at plano ng gobyerno, ano ang inyong opinyon, mga kadagyaw, sa inyong palagay, sa pangkalahatan, sapat ba at angkop ang mga hakbang na ginawa at ginagawa ng gobyerno upang masiguro na safe at hindi maaabuso ang paggamit ng pribado at personal na impormasyon ng mga mamamayang Pilipino sa ilalim ng national ID system. Tatlo ang choices natin. A, yes, oo. B, no, hindi, dili. Or C, I need more information. Kailangan ko pa ng dagdag na impormasyon. Kinahanglan pa og dungag na impormasyon. Mga kadagyaw, inaanyayahan po namin kayo na makilahok at sagutin ang ating usapang national ID poll question ngayon. Sa ating mga Zoom participants, maaari po kayong bumoto gamit ang ating poll feature na makikita sa inyong Zoom screen ngayon. I-click lamang ang letra ng inyong sagot. Sa ating mga taga-subaybay sa FB Live, maaari po kayong bumoto at mag-komento using the comment section sa ating Facebook Live stream. Kung wala sa ating choices ang inyong concerns, gamitin ang ating Zoom chat box or ang comment section ng Facebook Live upang tukuyin o ipaliwanag ang inyong particular na issue or concern. Babalikan po natin ang resulta ng ating poll question bago magtapos ang ating programa. Ngayon naman po ay dadako tayo sa ating dagyawan or open forum. At bubuksan na natin ang ating programa para sa mga live na katunungan ng publiko. Ito po ang esensya ng dagyaw, ang pagbibigay importansya sa malayang talakayan at diskurso sa pagitan ng gobyerno, mga eksperto at advocates at ng taong bayan. Kasama pa rin natin sa open forum ang ating mga resource persons, si PSA Assistant Secretary Rosalinda Bautista, ang mga kaibigan natin sa Bilang Tao Coalition, si Kenneth Isaiah Abante, si Dr. Maureen Avamata, and si Ms. Jessia Villasis, at ang co-convenor ng Right to Know Right Now Coalition, si Ms. Malu Manahas. At tutulungan po silang sumagot sa mga related questions. Kasama natin ang mga sumusunod, si Director Mildred Abordo, Director of the Special Security Office, Directorate for Counterintelligence ng National Intelligence Coordinating Agency, si Director Aida Yubienko, Management Information System Service ng DICT, at si Mr. Jansen Esguera, Information Technology Officer ng Data Security and Technology Standards Division ng National Privacy Commission. Uulitin ko lang po, mapagbibigyan po natin ng ilan